For today's video, agabi na naging taga Manila. Tatani, makasangsakit ni mother ko ni. Yung nagsabi pa, ibati naman yung mother ko. Pwede kakabsat niya kaor-orat, naging taga Manila. Makasangsangit man kayo mo't sumurat. Isurat yan. Isurat yun. Isurat yun. Tadi makasangsangit. Bye-bye, Bunjeng. Bunjeng, bye-bye. Hoy, Bunjeng. Huwag kang magpakapaiton, Bunjeng, Yun nga, guys. Naghawidan, naging taga Manila. Insurot na, G2 nga bangad. Iso nga dito balay tatagat tahimik kon. Nabawasan iti bangad. Nga dapat iti may isang bangad at di kwarto. Cellphone. Kita ante na sila nga bangad nga napati. Dapat iti bangad iti may isang napati ka. Guys, na ito'y kakabsat di may isang bangad anabati. Kariring na lang dahil ta. Kariring na kag-cellphone man nun ito ni Iko Payatot. Pagkita mata pugi di rupam nga nagwapo ay abo. Pagkita maaji gwapo nga rupam dahil ta apo dahil ta kakabsat nga kaur-urat ginabati abangan. May sana tata dito kung urayan na naging katropa ng ML players nga may damdama nagbangan dito balay. Hindi guys, tinabati ang bangan dito balay. Matalag cellphone tayo muna dato yung wing. Isang sakit sa mo ito tarabate. Di kasinsin na napanjay, yung may isa kasinsin na napanjay itugon. Di kapsat na katuwa na pan Manila. Tatay so na tinabati. Isang sangitan niya. Guys, di video ito tatangal tao. Bye for now.